Bilang paghahanda po sa nalalapit na halalan po ngayong taon, opisyal nang inilunsad ng Police Regional Office or PRO1 ang Regional Election Monitoring Action Center o yung REMAC upang matiyak po ang ligtas at maayos na proseso ng halalan sa buong rehiyon. Ang REMAC ang magsisilbing central na command post para sa pagmamanman at pagkonsolida ng impormasyon kaugnay ng halalan. Magbibigay ito ng real-time support sa mga personnel na nakatalaga sa field operations. Pinangunahan ni PRO1 Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista ang aktibasyon at pagsasagawa ng inspeksyon sa mga pasilidad at kagamitan ng nasabing monitoring center. Patuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng ahensya sa Commission on Elections or COMELEC at iba pang ahensya upang masigurong maipatutupad ang mga alituntunin ng COMELEC. Binigyang din ng pulisya na paiigtingin pa nila ang mga checkpoint operations upang mapigilan ang mga kriminal na aktibidad sa panahon ng halalan. IFM News. IFM News. IFM.